Hi everyone, this is Sushi and welcome back to my channel. So it's been a while, it's been I think 1 year na since nag-upload ako ng last video ko, and it's about games sa PS5. And I just want to share you guys again another item na makakatulong in case you want to start a new business and small business sa pagtatahi. So, ito yung mga nahihiligan na ngayon ng mga nanay, mga ate natin dyan. And hindi lang sa mga ate, kuya na rin. Yung mga bagong pwedeng pagkaabalahan. Since dati is, hindi naman talaga ako marunong magtahi. Actually, na-inspired lang ako doon sa napanood ko sa YouTube na nag-start siya ng small business gamit yung sewing machine niya. Basta mga ganun, nanonood, lately kasi nanonood ako ng mga inspiring stories about sa mga small business na lumaki, ayan, and sa mga nag-i-start mag-business. So, why not try, diba? Kasi gustong-gusto ko rin talagang matutong magtahi at wala akong chance matuto. So, mag-self-learn na lang tayo since marami naman ng mga bagong product na makakatulong para makapag-start tayo ng mga small business lang para dagdag income sa atin. Kasi napakahirap na ngayon kumita ng pera, guys. Alam niyo na, ngayon nagtataas na kasi ng bilihin lalo. So, kailangan natin magsikap and mag-add ng additional learnings natin. Without further ado, guys, samahan niyo akong mag-unbox ng binili kong sewing machine. So, excited ako at so, disclaimer guys, hindi ako professional or kasi never pa talaga akong nag-try magtahi. Na-inspire lang talaga ako at gusto ko siyang i-try. Without further ado guys, samahan niyo akong mag-unbox ng binili kong sewing machine. Okay? Okay! So, let's go! So, ito na ang ating sewing machine. So, this is the brother GS2700. The 27 means ito yung 27 stitches na nandito sa ating sewing machine. So, it is a portable free arm sewing machine, meaning portable nga yung ganun niya. It has a built-in needle. So, meron siyang mga features na ganito. So, makikita nyo siya sa mga box. And meron din mga instructions ito sa loob, which is a manual. Ilalabas ko siya mamaya. Ito yung side view niya. Meron din ito. Ito, pinapakita dito yung mga stitches niya. Meron siyang pang botones, buttonhole. So, ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 27 stitches ang meron features dito sa sewing machine na to. And ito yung mga accessory na kasama dito sa ating nabiling sewing machine. So, ang brother I think it's galing to sa Japan, pero it's manufactured in Vietnam. Made in Vietnam siya. Pero ang brother na brand ay sa Japan po ito. So, hindi ako nagtitinda. Kasi nagtitinda ako. So, i-unbox na natin siya. Medyo mabigat-bigat din tong ating sewing machine. So, ano nga bang nandito sa loob ng sewing machine pag bumili ka? So, meron siyang libreng karton. Pang siga. So, first, meron siyang syempreng manual. So, dito sa manual na to guys, meron siyang kasamang libre na CD. Yan. So, kita nyo yung na yan, Japanese language. So, may mga manuals din tayo kung paano yung pag nasira yung machine or pag hindi mo alam kung paano ilagay yung mga dito yung mga threads na kailangan natin. So, sa box, meron din siyang kasama na bag ng sewing machine. Ayan, i-open ko siya later. Ano ba? Meron. So, ito yung mga freebies na yung mga presser foot and mga needles. Labas muna natin lahat. Then saka ipapakita yung ating. So, ito na ang star of the night. Ito na siya. Ang ating brother na sewing machine. So, wala nang laman to sa loob. Karton na lang. Ayan. Wala na
Nakakarton na lang siya, guys. So, ilagay na natin siya dito. So, ito na ang ating brother na GS2700. And, meron siya kasamang mga wires at yung ating, ayan, yung tinatapakan. So, based sa kanyang instruction, pagilid muna natin yan. So, ito ang ating wires and pedals. So, wires and pedals. Ito natin. So, ito siya. Mga kasama sa box ng ating so, saktong-sakto. Kasi nga, para dyan yan. Naalala ko yung lola ko dati. Tsaka sila mama. May mga, alam niyo yung dati na mga sinaunang tahian. Yung tinatapakan pa sa ano. Yung ganun-ganun. Sumasakay ako lagi doon sa ilalim. Tapos igagano pa sa gilid. Diba? Para siyang barko. So, ano natin siya? Dito. So, ito yung mga manuals natin. May kasama siya na free na CDs, and mga instructions. And dito natin titignan lahat ng mga features ng ating mga ano mamaya. So, ito na. Let's proceed to this. Ano nga ba yung inclusion ng ating brother? Andito lahat na nakalagay yung mga stitches niya. So, mabilis lang siyang sundan, guys. Ito yung mga pwede mo siyang i-adjust. And mamaya sabihin ko sa inyo kung para sa inyo, saan tong mga to. So, meron din pala ito, guys, na ilaw sa loob. Pumbilya, gano'n. So, ito yung mga freebies niya. Meron siyang 4 na bobbin. Meron siyang needle. Yan. Extra needle. Meron din siyang twin needle. Yan. Then, ito yung mga presser foot. Ito. Meron tayong 3. Should makita. Meron din extrang ganito para sa paglagay. Para dito siya, pag naglagay kayo ng mga threads dito. So, yung purpose niyan is ganyan. Yan. Ito yung pang-lock niya, pang-tanggal ng mga locks. Meron din ito. And meron siyang pang-botones. Ito yung button hole na sinasabi nila na presser foot. And ito din ang ating yung tinatapakan. Ano tawag dito? Basta ito siya. So, ayan guys, sa mga features nito is isusulat ko na lang siya dyan sa description. And kahit, or sa mga and ayan guys, dyan na nagtatapos ang ating unboxing. I hope na nakatulong ito and sana samahan nyo akong magtahi kung ano pa yung mga next na tatahiin ko in the future. Actually, nakatahi na ako ng mga mask na para sa akin lang, mga personal lang.
that's it guys. Thank you so much for watching and please don't forget to click the subscribe button and notification bell para updated kayo sa aking upload. Thank you! See you on my next video. Bye!